Entombed in my mind, can't seem to break away. Lost in time, thinking about better days. Do you ever get used to the pain? 'Cause I don't know if I can do this again. Now you got me wondering why you let me die alone inside. I died for you, I cried for you, I tried for you. Tell me why you left me bleeding. I died for you, I cried for you, I tried for you. Tell me why you left me bleeding. Tell me why you left me bleeding. Died for you, I cried for you, I tried for you. Tell me why you left me bleeding. So hello guys, good afternoon. So this is Brum Brum Moto Vlog. Dito na natin sisimulan ng ating ride papuntang Tacloban, Leyte, no? Kasama nga natin si Mrs. pero ngayon nauna na siya sa Huban Sorsogon. So yun, bago lahat, pasok na muna natin ang intro syempre, di ba? What we do here. Yan guys, welcome back. Akit na tayo ng Sorsogon City. So yun, ano nga ba gagawin natin sa Tacloban City? So as usual, mag-ride, mag-adventure ride tayo. Yun talagang gusto kong gawin. Yung mga long rides or yung mga adventure rides na ginagawa. Kasi kung palaging dun ka lang sa place na palagi mong pinupuntahan, eh nakakasawa naman. Dapat mag-ano ka na rin siguro na puntahan ng lugar, no? Hindi yung dun at dun ka pa rin na napunta, hindi ka na ba nagsasawa sa ganun? Yan nga pala guys, maraming salamat nga pala kay Pops Mar Kabantog. Sa kanya kasi ako nagtatanong kung about dun sa pagsakay ng barko, kung anong kailangan, kung anong mga kailangan ipakita. Tsaka get well soon bro. Alam ko kayang-kaya mo yan, ikaw pa ba? Hindi pa rin pala tapos ang ginagawa dito yung daanan. Ay nako. So hindi pa rin ganun kaganda ang kalsada dito papunta Sorsogon City, no? Grabe, ang pangit ng daanan pa. Grabe, oh. Hindi naman natin kailangan magmadali. Wala tayong hinahabol ng oras ngayon. So, anytime, pwede tayo, takbong tsabi lang tayo. At least safe. Safe kung makakarating sa paroroonan. Sana wala rin tayo makasalubong or makasabay sa kalsada na barumbadong driver, no? Hindi ko naman sa nila lahat. Pero, sana wag naman. Wala. Sana wala. Ganon. Yan guys, saka wala na tayo sa one way or traffic. Yeah, dito banda napakaganda na. Yes! Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon City. Dito maganda tayo dito na makakainan na meron. Walang helmet ang iyong bakride. Ayan, ang pamilihang bayan ng Castilla. Ciudad ng Castilla, Sorsogon City. Missing little moments, it was easy just feeling alive. 2 a.m. wide awake, talking like we had the whole night. And I don't know if I said this right. No, I don't know how the days gone by. Missing little moments, it was easy just feeling alive. Sarap pagkaganto guys, oh. Woo! Very peaceful. Yeah, dadaan tayo ng coastal road. Laki ng pinagbago dito sa pier ng Sorsogon City, oh. Grabe. Dati wala to. As in straight lang, daming pinagbago. Straight lang tong pier dati guys. As in wala to, di mo ito makikita. Ngayon meron na siyang coastal. Tsaka ang dami pang ginagawang establishmento kung makikita nyo. Solid, ganda. Every now and again, I trace my steps back to then.
Yun guys, masid na tayo ngayon sa Huban, Sorsogon. Susundin na natin si Macy's para makadiretso na tayo ng Matnog. Yes. Yes sir. So susundin natin si Macy's sa may Lahong, no? Papasok pa yun eh. Grabe daan. Ranuwag. Woo! Pag diniretso yan guys, abuyog na yan. Kakanan tayo dito. Okay guys, sa kasiguran ta tayo. Nakikita nyo yun, no? Yung rebulto dito. So one way yata dito eh. Paano po palabas ko dito? Tandaan ko na pagpunta namin dito, one way ito eh. Paano nang palabas? Ang tanong. Diretso. Loy. Yeah, ayan o. Yes. Ayan o, laki o. Proceed na tayo sa Lahong. Saan ta ng one way ba ata dito? One way ba? Solid talaga daanan dito papasok ng Lahong, no? Pagpasok mo pati malamig. Ay. Yes. Lamig. Ayun. Kita ko na. Ito, Barangay Lahong. Palipad kaya ako dito. Oh. Suntuin ko na lang si Macy's. Okay guys, so proceed na kami. On the way, papuntang Matnog Port. So kasama ko na si Commander. Change plan kami guys, no? So bali ang mangyayari, itatawid na kami ngayong gabi. Then doon na kami sa Allen mag-stay at magpapaumaga pa. Tapos bukas ng umaga, proceed na kami papuntang Tacloban City para less hassle na rin siguro. Tsaka ganun din naman, mag-i-stay kami dito sa Matnog. E di mas mainam siguro na tumawid na kami. Medyo maaga-aga pa naman, kaya okay lang. At dito sa tagpong ito, mukhang naliligaw na kami, kaya minabuti na muna naming tumabi at tumingin na muna sa Waze. Kailangan na natin ang kapangyarihan ng Waze dito. Matnog Port. Mali yung pinasukan ko. First time eh. A few moments later. Touchdown, Matnog Port. Again. So waiting kami ng fast cut na Roro. So 7 PM pa daw siya. Then siguro ang arrive namin sa San Isidro mga 8:30. Ayun. Update na lang pagkapasakay na tong motor, no, sa Roro. Okay, that's all. Okay. So yun guys, at pasakay na kami ng barko. Yododoy. Fast cut. Pasakay na kami. Saan ba? Fast cut. Santa Clara kasi to. Sana kita nyo naman sa video ko, no? Saan ba? Hirap maging bobo pagka first time, ah. First timer tayo. Sir, fast cut po, ano? Salamat. Ay. Good evening po.
Lalakad pa yung kasama ko. Thank you. Kakarating mo. Opo. Pwede na po. Sa gilid lang po, no? Kasi tamadahin pa nila yun. Oo. Dapat po. Ay, okay na pala. Sige na. Salamat. Sige, ingat sa biyahe. Salamat po. Okay. Ah. Saan po, sir? Dito na lang. Okay. Gilid. Center stand ko po. Center stand ko. Patras mo, Ben. Yan. Ano yan? Hindi ko na po ilalaka, no? Ah. Yeah.